Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Yung mga bata, pag gumaganan sila, cute sila. Mula sa Mahiwagang Burnay, Pilit ang kwento. Dear Nicole and Chris, magandang araw sa inyong dalawa. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Che, tambalanista since 2007. I am 33 years old at sumulat ako sa inyo upang ibahagi ang buhay pag-ibig ko. 5 taon na akong single mom nang makilala ko si Ike. Nagtatrabaho ako sa isang convenience store sa Maynila kung saan regular customer si Ike. Makulit at masayahing tao siya nang makilala ko. Very vocal na he wants to get to know me. Hanggang nagkaroon siya ng lakas ng loob na sabihin sa katrabaho ko na gusto daw niya akong ligawan. Sabay hingi ng FB account ko. Dahil single naman ako at ready to fall in love again, I entertained him. Mabilis ang sumunod na nangyari. Naging kami. Unfortunately, nawalan ng trabaho si Ike. Pinatuloy ko siya sa inuuwian ko. Nabuntis ako, and we were both happy when we found out. Pero paglipas ng mga araw at buwan, unti-unting lumabas ang tunay na kulay ni Ike. Napakasiloso. Kahit sino na lang pinaghihinalaan. Nagdududa pa na hindi sa kanya ang ipinagbubuntis ko. Sinasaktan niya ako kahit nagdadalang tao. Nabalitaan ng parents ko ang sitwasyon kaya agad akong inalayo ni tatay sa kanya. Matapos ang ilang araw, humingi siya ng tawad sa akin at sa pamilya ko. I love him, kaya I gave him another chance. Nagsama ulit kami at nagbago naman siya pero ilang buwan lang ang itinagal. Away bate ulit kami. Tapos, nagsimula siyang magkaroon ng babae. Nagwawala siya kapag lasing at isinisisi sa akin ang lahat ng kamalasan sa buhay niya. Recently, nag-away kami ng matindi sa pamamahay ng mga magulang ko. Pinauwi kasi siya sa trabaho dahil nag-awol. Isinisi niya sa akin ang pag-absent niya the other day. Late daw kasi akong nagising, kaya late ko daw na naihanda ang baon niya. Nahirapan akong bumangon ng maaga kasi breastfeeding ako. Puyat ako kakapadede sa gabi. Nainis ako kasi 5 buwan pa lang ang anak namin. Papaano na lang ang gastusin kung wala siyang trabaho? Pati anak namin nadadamay na sa init ng ulo niya. Bilang nanay, gusto kong protektahan ang anak ko. Ayokong lumaki siya at isiping normal lang nasaktan ng lalaki ang isang babae. Baka gayahin niya ang tatay niya paglaki niya. Inaamin ko tumatanggi na ako sa mga gabing gusto niyang may ganap. One night, nagalit siya at sinaktan na naman ako. Pinagbantaan pa ang buhay ko. I was so scared. Feeling ko, holdupper o kriminal ang katabi ko sa kama that night. Kinaumagahan, nagsumbong ako sa parents ko. Dumulog sila sa barangay at pinaalis ng tatay ko si Ike.
Umalis si Ike nang hindi pa kumakain, walang pera, at walang pupuntahan. Naawa ako pero nangibabaw ang sakit. Humingi siya ng tawad pero tinigasan ko ang loob ko. Inamin ko na mahal ko siya pero hindi ko na kaya. Sabi ko sa halip na protektahan niya kaming mag-ina, he threatened us. Kung kami talaga, magiging kami balang araw. Gusto ko lang naman magbago siya for the better. Sa kabila ng lahat ng ginawa niya at lahat ng nangyari, iniisip ko pa din kung nasan siya ngayon. Saan siya natutulog? Nakakain na kaya siya? Okay lang kaya ang lagay niya? Naiisip niya kaya kami ng anak niya? Tambalan, sana mabasa niyo po itong sulat ko. Wala kasi akong cellphone kaya sa inyo ko na lang ipapadaan ang mensahe ko para kay Ike. Gusto ko sanang humingi ng tawad sa kanya kasi sumuko na ako. Hindi ko na kasi kaya ang pananakit niya. Tama naman siya nung sinabi niya na huli na niyang na-realize na hindi niya nasuklian yung pagmamahal ko sa kanya. Sana mabago niya ang masamang ugali niya. Huwag siyang mag-alala dahil aalagaan ko si Bulilit para sa kanya. Kung gusto niya na makita ang picture na anak namin, mag-chat lang siya sa akin at magpapadala ko ng mga litrato at videos. Akala ko wala kang cellphone. Nagulukan ako sa'yo, girl. Baka manghihiram. Wala lang, partner. Takot sa hacker eh. Ang pinanggagalingan ko, partner, yung natatakot. Yan. Naaning-aning na tuloy. Naaning tuloy ako. Sabi ko nga sa'yo, legit yung call ko kahapon tungkol sa loan application. Binabakan ko ng phone. Kasi hindi niya mapatunayang taga dun siya. Kahit totoo naman. Tamang duda na sa lahat na nangyayari. Nakakanin. Kasi tingnan mo, sabi niya, tambalan. Oo. Sana mabasa ninyo itong sulat ko. Wala kasi siyang, siya ang walang cellphone. Sorry. Kung wala siyang cellphone, paano siya magpapadala ng message sa'yo? O paano niya marireceive yung picture? Nag-send ka. Nag-send ka sa pasisend. Hindi, just in case. Oo nga. Ano naman tayo masyado eh. Ako kasi Malay selective mo. reading na ako minsan. Siniskip ko yung mga importante. Oo. Minsan. Yung mga, akala ko hindi importante, importante pala. So for example, wala siyang cellphone. Ang pagkakaintindi ko, wala kasi akong cellphone. Oo, yun din yung pagkakadinig ko noon namang sabi eh. Baka yun yung sinabi ko. Oo. Epekto ba talaga yan? Kapaningan. Tatlong beses kasi kahapon. Napapraning ako. Ayan tuloy, nadadamay na yung burnay. Napapadamay na lahat. Mas mabuti na yung maingat. Sa bagay, tama yun. Diba? Greg, tsaka ano yan, old age partner. Hindi ba pwedeng maingat? Old age talaga? Oo, hindi. Do I look old in this baby pink shirt? Ano ka ba? Batang-bata ka Excuse nga. me, nakatuck-in ako. Huwag kang ganyan. Nakatuck-in yan. Bata. Medyo mga medium shot, boy P. Ay, Boyet. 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 Nang makita Tingnan natin. nyo, tingnan nyo. Oh, ha? Dito sa camera. Yan. Ayan, Sige. Nakatuck-in yan. Di ba? Tuck-in. Maganda, Hindi bagay. Bagay. Oo. Okay. Yung selective reading mo naman, partner. Ano yun? Susuportahan ko kasi ako may ganun din ako pero hindi selective reading. Dyslexic naman ako. Di ba mas matindi? Basta may problema. May problema. Alam mo, natin natapos, wait lang. Yung minsan, ang basa ko sa ang basa ko dun sa Active Cavite. Seryoso ba? Oo nga. Minsan Hindi naman ako ganyan. Yung sa'yo, I think yung sa'yo old age. Yung natatawa ko minsan kunyari sa yung isang glance na para Active Cavite. Nagramol-ramol yung letra ko. Yung totoo. Di ba mas malala? Yung totoo. Legal ba o illegal yung nag-LASIK sa'yo? Hindi mo naman
dating concern yan Hindi, before, ganun. Ganun ka Ngayon, na dati medyo wala pa. pa. Pina-observe ko nga kung may dyslexic pa ba ako ngayon. Okay. Oh, ang dami natatawa ano talaga ibig ako. sabihin na dyslexic para dun sa mga hindi nakakaalam? Na Nadinig ko lang. pagja-jumble yung letters. Oo. So, instead of reading it as active, Oo, nabasa niya Cavite. Ang layo, di ba? So, kunyari, tinanong ka, active ka ba? Ay, hindi, Mandaluyong. Pangalan. Pili ko dyslexic. Diba? Parang hindi ka may diferensya doon. Dyslexic. Pag English, dyslexic, no? Oo. Pag Tinagalog, pangalan. Tinanong ko kung active, sagot sa akin, Mandaluyong. Ano to, tanga? Ba't ganun? Tanga na, pingi pa. Tanga. Buti na lang pala may tsura. Kung hindi, wala na. Uy, hindi ka It comes with the age. Hindi, ayoko. I refuse to believe kasi nakatalk in ako. Ayoko. O, teka lang. Okay. O, Balik hindi pa tayo sa tapos. malungkot na natugtog. Sabi niya kasi, sana mabasa ninyo itong sulat ko. Wala kasi siyang cellphone. Gusto ko tuloy balikan. Boy, at pag nabalikan mo naman, ha? Okay, Confirm okay. mo nga kung una kong basa ay siya o Siya, ako. Ako yung Oo, sabi ko, oo, no? Wala oo. kasi akong cellphone. Oo. Ang linaw dito siya. Saan ang galing mo ako? Nakakainis. Hey, nako. Dapat kasi tingnan mo kasi yung font ko, partner. Ang liit talaga ng font ko. Uy, laki na nga niyan eh. Nababasa na. Okay. Anyways. Yan, may mensahe tayo para kay Ike. Yung tuloy, nagagulo. Sorry na. Ay, kasi naguluhan kami dito sa you, girl eh. Sabi niya, kung gusto niyo na makita ang picture ng anak namin, mag-chat lang siya sa akin at magpapadala ako ng mga litrato at videos. Ibubulong ko sa anak namin na mahal siya ng tatay niya. Sana sa susunod na pagkikita namin, maayos na kaming dalawa. Sana ay mag-iingat siya. Tigilan sana niya ang bisyo at alagaan sana niya ang kanyang sarili. Sana maging mabuting tatay siya kay Bulilit pagdating ng panahon. Namimiss namin siya ng anak niya. Salamat tambalan, hanggang dito na lang. Ang inyong tambalanista, Che. Ayan, Che. Sorry ha, alam ko may dramatic dapat talaga yung part na yun eh. Umiral lang talaga yung edad namin. Hindi napigilan na mag-comment. Mag-comment, ganyan. So anyways, siya, ako para sa akin, it's good that you've decided to let go at this point na hindi niya pa talaga napapatunayan yung sarili niya na kaya niya magbago. Kasi minsan, dahil sa sobrang pagmamahal, nabubulag tayo kahit alam nating mali. 'Di ba? Maraming ganun eh. Yes. Na tinatanggap na lang kasi mahal. Iniintindi na lang kasi mahal. 'Di ba? May mga narinig na akong kwento, napanood na ako na ganyan. Real experiences from people that I know na they stay in the relationship kasi iniintindi nila. Yung parang ako para sa akin maganda naman yung iniintindi. Kaya lang kung binubugbog ka na, iba na kasi yun eh. Agree. Ang sa kanila partner, parang in the mind of a victim, ang sa kanila partner, parang iniintindi ko na kaya siya ganyan kasi may pinanggagalingan siya katulad nito. Kaya niya ako binugbog kasi natanggal siya sa trabaho. Pero sa totoo lang, wala ka naman ding ganun na ambag sa pagkakatanggal sa trabaho or awol nung jowa mo. Naghanap lang siya ng sisi. Tama. Diba? Ikaw napagbalingan. Ikaw yung napagbalingan. Ikaw ang nasaktan. Correct. Totoo namang napakahirap po talagang may mga times talaga na mahirap gumising when you're a breastfeeding mother. I've been through that eh. Sabi ko nga sa anak ko nung isang araw parang napag-usapan namin ni Princess, sabi niya, what did you feel when you found out na you were pregnant again, that I was gonna have a sibling, ganyan. Sabi ko, I feel hilo because your English is always English me. Don't English me. So tinanong niya yun sa akin. Tapos ang una ko sinabi, of course I was happy, but you know what I was scared of? Takot ako sa pagpupuyat ulit. Kasi kumbaga parang iuulitin ko na lalo na sa breastfeeding, apakahirap talaga, promise, hindi talaga siya, it's really hard work, love and hard work, ganon talaga siya. Kaya yung sinasabi nito ni Che na hindi ako nagigising eh. May mga days talaga hindi ka talaga magigising kasi kung kakatulog mo lang, 'di ba? Tama. May ganun eh. May mga ganun yung mga bata na yung mga baby dahil hindi pa naman nila naiintindihan. Yung
kalalapag mo lang magigising. Yung mga Correct, tatlong correct, oras mong kinarga ng pagkatindi-tindi, 'di ba? Yung isipin mo para silang nananadya, oo, di ba? tapos nung ibinaba mo kasi alam mo parang medyo humihilik-hilik na ng kaunti, 'di ba? Biglang konting Iiyak lapag, ulit. iiyak ulit magigising. Tapos back to step 1 ulit na. Yes, So talaga yes. nakakapuyat. Tapos isi-isi niya sa'yo yun, mali talaga yun. So I think, I would just like to say na tama yung decision mo na nilet go siya at this time. He's not okay. Hindi siya, kung talagang willing siya na makapagbalikan sa'yo, dapat yung stable na yung pag-iisip niya kasi eventually magiging kawawa kayo. And it's good na hindi mo tinagalan yung pagiging victim. It's good. Ito Yes. is lesson din for other people. It's good that you tell people. So in your case, you told your parents. So yung parents mo, syempre, sila yung nasa labas ng pagka kasi mahal mo yung isang tao, minsan nabubulog ka talaga, hindi mo alam Kahit mali, feeling mo tama. 'Di ba? Eh dahil may pinagsabihan ka, yung pinagsabihan mo magulang mo, sila talaga nagsabi, mali yan. May pagbogbog Correct. na, may Tama. pagsisi na, mali. Yun. Good yan that you tell somebody. Please tell somebody if you're going through something. Correct. Magsabi ka. At lalong-lalo na sa parents mo kasi they deserve to know kung ano yung Correct. nangyayari sa inyong mag-asawa. Huwag kang matakot na malaman ng mga nanay at tatay mo yung tunay na nangyayari sa iyo kasi anak ka nila. At correct. karapatan nilang malaman kung safe or nasasaktan ka na. Tama. 'Di ba? Nung mga ilang pagkakataon sa Tambalan segment, sinasabi natin na kapag mahal mo ang isang tao, ipaglaban mo. Pero depende po kasi yun sa sitwasyon, 'di ba? Siguro kung ang sitwasyon ay yung tipong may umentra sa inyong dalawa, third party, nagmamahalan kayo, tapos may isang sumingit, nanunukso, yun pwede mong ipaglaban yung pagmamahalan yung dalawa. Oo, kasi Ang kinin akin mo, yun ang kinin mo Oo. yung dapat sa'yo. Pero in this case, kahit sabihin mong mahal mo yung isang tao, pero kung nangingibabaw na yung sakit kagaya ng sinabi mo, Correct. 'di ba? Hindi na sa akin talagang okay akong i-let go yung pagmamahal na meron ako sa kanya. 'Di ba? Kung ang kapalit naman nito ay buhay ko, Tama. 'di ba? At At ng pang-aabuso, yes, buhay ko at buhay ng anak ko at nang dahil sa pang-aabuso mo. Hindi maganda yung nang-aabuso mga kaibigan na mental, physical and emotional abuse. Bad yan. Hindi po maganda 'yon. Parehas po kayo ng mga hackers. Scammers, Di mga ba? budolero, Oo, budolera. syempre masakit 'yun ha, masakit sa Oo. isip 'yun, masakit sa puso 'yun. 'Di ba? So may epekto sa madaling salita. Paano ka mabubuhay ng maayos? Kung kasama mo araw-araw ay nananakit sa Saka iyo. partner, yung sinabi ni Che, alam mo ba, sinabi ni Che, ano diba? sabi? Pagkakasabi niya, sino tong katabi ko? Oo. Parang holdapper, parang Correct. kriminal. So this is not the person that you love. Alam mo yun, hindi Oo. yung taong yun eh. Tama, hindi ako manghihinayang, Kaya hindi. very good ka dyan. Ako very Yes, good para yes. sa akin kahit alam mong ang hirap na naging decision mo kasi obviously dun sa message mo dun sa last part for your jowa. Mahal na mahal mo pa eh. Ang dami mong sana na sana magbalik, na sana magbago, sana okay lang siya, yung mga ganun na. Pero Correct. very good ka that you decided, 'di ba, To let go of that person. Yes, Kasi yes. you don't want to be a victim for long. Very good ka dun. And I hope that this serves as an inspiration to other people who's going through the same situation. Tama. Diba? Ask for help. Do not be afraid to ask for help. Kaya nga 'di ba sabi ayon sa statistics at pag-aaral, kaya minsan yung mga victims of yan nga emotional abuse, yung mga ganyang klaseng mga abuse, physical abuse, kaya nagtatagal kasi they don't tell people. Kasi nahihiya sila. Kasi baka ang bintang sa kanila, wag ganun. Tama. So wag din nating i-judge. 'Di ba? Wag nating i-judge, hindi natin alam kung anong pinagdadaan. Basta tell somebody that you trust. Wag kang magsabi dun sa marites ng barangay mo. Hindi sila makakatulong. Lalo magiging burden sa iyo 'yon, 'di ba? Correct. Mentally and emotionally. Yes. So, sabihin mo ito sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. In your case, sinabi mo ito sa mga magulang mo. And again, you made the right decision. Very good ka doon. Kung talagang para sa iyo yung jowa mo, babalik siya when he is he is okay. Kung hindi na yun, wag mo na muna siyang isipin. Nagdesisyon ka, panindigan mo na muna yung decision na yan that you let go of that person. Correct. Isipin mo, kung ikaw yung tipong nabubuhay na araw-araw ng may takot, ang hirap nun. Di ba yung may takot ka na halimbawa, di ba yung may naniningil sa ng utang, yun nga, mahirap na eh. Correct. Di ba? Ito yung araw-araw. nakita mo pa lang na nag-send na message. Di ba di ka na mapakali, sira na agad yung araw mo, Correct. takot ka na. Message. Di ba? Yan, Naku, naniningil na naman naniningil siya. na. What more yung katabi mo, Kasama mo, nakakausap mo na
Para anytime may access siya sa mga bagay-bagay na pwede kang saktan. Correct. 'Di ba? Salita niya, kutsilyo sa gilid, 'di ba? Sofa ninyo, yung mga gano'n. Nakakatakot yun lahat merong lahat pwede maging armas against you. Yes, ibalibag ka, 'di ba? Sampalin ka, tadyakan ka. So ayaw na Makita ng bata. Yes, ayaw Basta, natin mangyari 'yon. Kami sa amin, che, very good yung decision mo. Okay yan, that's good, 'di ba? And I hope na yung mga nakikinig ngayon na who's going through the same yung ganyang klaseng issue ni Che, have the courage magkaroon kayo ng lakas ng loob to let go of a toxic relationship. Correct. Salamat, Che, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. batiin lang natin na magandang morning na nung narinig ang boses ng tambalan ay nilakasan ang radyo. Si Manong taxi driver Crescenciano Mosca ng J. Prelina Taxi. Ayan, Manong Crescenciano Mosca ng J. Prelina Taxi. Good morning po. Ingat po kayo sa biyahe at naway makaboundary kayo ng maaga. Ayan. Yon, at nagsi-celebrate din ng birthday today. Batiin ko lamang si Jennifer Calderon ng Lukban, Quezon. Happy birthday, Jennifer, nasan ka? Ayan, Batang happy 90s. Happy birthday sa iyo, Jennifer, and we hope that you enjoy your special day. At syempre, partner, at this point, sasabihin natin sa lahat ng mga tambalanista na nag-aabang, Manila, Scan mo na! Tuto, scan! Hanep sa premyuhan! Tuto, scan! Saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan! The Super Scan for Super Fans. Yes, mga kabisyo, ito na po ang Super Scan for Super Fans, ang pa-QR code ng Love Radio Manila. So kung ikaw po ay taga Manila, this is the time para tumutok ka ngayon na, as in now na, sa aming social TV, FB Live, sa aming website. Ayan, dahil i-flash na po natin ang ating QR code. Ayan na. I-ready na ang inyong mga cellphones. Paano ba mag-scan? Doon sa mga inaaral pa lamang ito, ginagamit. Paano ba sumali sa fan scan na sinasabi ng Love Radio Manila? So, eto na nga. Open mo cellphone mo. Ayan, itutok mo na dyan. Yung Yan. camera ng cellphone mo, itutok mo. Open mo yung camera na app. Itutok mo yung QR code na yan na pang mayaman. Kasi Yan. hindi black and white. May hearts. May hearts, di ba? It's orange. Yes. Yan. Tapos scan mo na. And it'll lead you to a Google form na Yan. sasagutan mo. Tapos mamaya announce namin kung sino ang winner. Ganun Yan. lang kasimple, Yes, ganun lang kasimple. Ganun lang kadali. At ang question natin ay tungkol sa tambalan. Yes, Yan. tambalanista. Tambalanista ka ba? Sige nga. Ilan ang naging album ng tambalan? Ayan Yun na ang nga. tanong. Grabe, 3. Woo! Grabe, no? Nakatatlong album ang tambalan. Oo, grabe. Alain mo yun. Nakaka-lurky album, mas nakaka-lurky album, and the pinaka-nakaka-lurky album. Tatlong album? Tatlong album? Ganun lang, sagutin mo lang yan. Okay, good luck po, and mamaya announce namin kung sino ang winner. Okay, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!